So guys, ito na po yung before and after. Half face Halloween makeup. Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Melody. Ngayon po, gagawin po namin ng anak ko ang half face Halloween makeup. So, titignan namin kung pass or failed. So, let's get started. So, ang una pong gagawin natin ay maglalagay tayo ng moisturizer sa aking face. Moisturizer. So, ang anak ko po yung gagawa po ng half face Halloween makeup. Okay, tapos na po yung moisturizer. BB cream, blemish balm. Next, mag-a-apply ako ng next na i-apply natin sa face ko is BB cream. Guys, first time niya pong lagay sa akin ng makeup. Kaya ang challenge na ito, passed or failed. Sa kanya pag ganito talaga pak. Kasi malaki talaga yung noo ko. Pinakain niya po ako ng BB cream. Next, thank you, Martha, ang mga face. Okay, ikaw nang bahala na. Magsasaing pa tayo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Sponsored by joke. Hindi pa yung sponsored. Pero salamat sa nagbigay nito. Kanino galing ito? Oh! Galing po sa kabilang bahay.
ginagawa mo? Hope you like it. Spider-Man! Sa buhok naman, aayusin. Dabing ko lang min kay gawon. Para visible. Buhok. Lighten up the name of face. Ano? I-lighten up para makita-kita yung mga foundation. Nang tawa i-focus on. Hindi pa na focus para may ikuaon ka manami. Kana na. Okay. Buhok na. Lapta na. Amo lang ko ni. Amo lang ko na kayong focus. So yan karon. Half kag hindi half. Dahil. Wala lang. Ay, sige na. May tignan ko. Minsan. Ano yun? Wala na nga sa lapit. Ang ginaway-way na namin. Dodere bala ko. Hindi ah. Surprise ko na be. Ano lang. Meng. May gusto ko kuha unay. Ano? Simo. So guys, passed or failed ba yung aming half-faced Halloween makeup? But anyway, thanks for watching!